mga kasinag, maraming salamat po sa panonood ng aking mga video, lalo na po sa suporta sa aking YouTube channel at sa aking mga subscriber. Isang maliwanag na shoutout pala kay Dexter Farming from Kuwait. Sir, ingat po kayo lagi dyan. Maraming salamat po sa inyong suporta. God bless. Pauwi na tayo mga kasinag, pakalabas natin ang fruit market. Napakalawak ng daan dito, ano? Ilang line to? 3 line. 3 line. Pero sa pamunta sa main road, pinaka main road talaga, 4 line yan. Takbo rito, alam mo, 80 lang rito, 80 takbo lang rito. Ay, yung camera pala yun. Ayan, camera yun, di ba? Yan, namin. Yan. Yan ang mga bantay dito, camera. Kukusa na lang yan pag nag-overspeeding ka. Pag napicturean ka na yun, kung sa cellphone mo nakarecord yung sasakyan mo, makita mo receipts nila doon. Kailangan bayaran mo ka. Kasi pag renew na sasakyan mo, may mabayaran ka. Automatic na. Patapos ano, ang motor lang dito sa mga delivery, ang mayroong motor. Ayan o, puro delivery lang yan. Mga delivery rider. Oo, sa delivery lang. Ang hirap din kumuha ng lisensya rito sa motor. Alam mo talaga, hustler ka rin sa motor. Play ka rin magmotor, mga backing yan. Ang motor din dito, kahit saan pwede pumasok, at sa main road pwede ang motor. Kahit sa express na. Oo, walang ano ba yung walang cc pinag-uusapan, di ba? Sa atin 1000cc, 500cc o 400cc pwede na sa expressway. Eh dito wala. Basta yung medyo malalaki lang, 250cc, yan, pwede na yan. Hindi mahigpit. Hindi mahigpit. Huwag lang yung wala man ako dito ng scooter. May nakita ko scooter, mga ano lang, pambahan. Maliliit na yun. Sa mga tindahan? Yung mga nagpaparata. Oo, yun lang. Yung mga nagtitinda ng parata, kubus. Wala mang ano yun, plate number. Yung nagdi-deliver na yun. Walang plate Walang number. register yun. Lugar yan. Ang ganda ng mga kasinag ng halaman nila. Di ba? Saan yung ano, dati natin pinagtrabahan mo, diyan banda, Ano? Termukin. Termuking Pasadilla. Dito mo naman tawiran dito, layo. Hindi ka gaya sa Pilipinas at aatras. O kaya kung sagsang ka lang ano dyan, yung liliko. O dito hindi pwede Yung ganun. tawiran ng tao, talang meron talaga. Ang tower ng tao Overpass dahil may talaga, overpass talaga. Oo, may bridge talagang tawiran na. Hindi yung Ang bridge pati dito, ano, may elevator. banda rito. Maganda ang ano dito. Yung ibang ano, may aircon pa. Hindi pwede dito walang aircon. Mamamatay ang tao dito wag walang aircon. Hindi na sabi na heat stroke. Oh, may heat stroke ka. talaga rito. Kita mo police station dito, napakaganda ng ano na police station oh. Kita mo naman yan oh, yan. Kita mo, yan police station dito. Yan yung mga kasinag yan ang police station dito. Yan, kakayanan. Sa atin opisina na ng ano yan ha. Ng mga mayor, maganda pa sa opisina ng mayor eh. Yan ang metro station ng Rashadia. Kita mo Nakita niyan? napakaganda na naman. Napakaganda. Sa laki pati yan oh. Aircon yan. Tingnan nyo mga kasinag oh. Napakaganda niyang metro station na yan. Kung sa Pilipinas para na siyang mall. Ang ibaba yan, bus Bus station. station. Bus station yung baba, tapos yung May taas, parking dyan, may mga metro. parking dyan. Metro station ng Oo, train. tapos mga parking.
kainan. Yung mga pusto yung kainan dyan, malinis ang kainan dyan. Daming anahaw oh. Pag magagawa ko ng bahay, puha ka lang ng anahaw dyan pambubong. Mga kasinag, tingnan natin mga kasinag yung loob niya dito sa ano, Al Rashadia Park. Doon kanina nanggaling tayo doon sa kabilang park, tapos sa fruit market. Dadaan lang tayo dito. Titingnan natin ang ganda ng loob nito. Relax ka dito mga kasinag oh. Ang ganda ng lugar na ito. So, ngayon ko lang napasok to. Di ba? Ang sarap dito sa ilalim ng puno na ito. Tapos may duyan ka, padayon duyan ka dito. Oo. Oh, di ba? Relax dito mga kasinag. Yun lang, basta. Yun. Mahamog pa, mahamog. Ang ganda oh mga kasinag. Ang ganda ng loob pala nito. Rashadia Park. Akyat tayo dito sa taas. Oh, di ba? Tayo, train yun. Yan, ang ganda mga kasinag oh. Ang sarap ng ano, yung sikat ng araw. Ang sarap magbilad. Ang daming mga ibon dito mga kasinag oh. Kada puno niya, ang daming ibon. Sarap ang pagulong-gulong oh. Sarap bata. Oo. Ano ka nasisira, ulo? Ang sarap mag ano dito. Sarap bata. Mag-relax. Oh? Relax oh. Ay, ginagawa mo! Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Sabi, anong ano ito, nasira ko na. Kita mo na oh. Oo. Diba? Relax na relax. Kahit magulong-gulong ka dito, malinis. Alagang-alaga kasi nila. Hindi ka kaya kung sa Pilipinas to, nako, daming aso dito. Pag-alagala. Dito hindi alaga talaga nila. Ikutin natin to mga kasinag ha. Muling, ihawan na. Ito mga kasinag. Pag magtambay ka dito, pwede kang mag-ihaw dito. Hindi pala ako ito. Ayan o. May ihawan sila, may ihawan. Magdadala ka lang nung karil, ano? Parilya ba yun? Another one. Ihawan. Yung ihawan, magdadala ka lang. Kasi hindi pwede dito basta-basta mag-ihaw ka dyan sa buhangin. Hindi, may multa. Sigurado mo kulong. Kulong pa ang inabot. Pero mag-alakala dito mga kasinag. Doon sa dulo na yun, may playground doon sa mga bata. Nagre-relax si Patan. Patan or Indian. Masarap mag-alagala mga kasinag. May swimming pool dito oh. Ayan mga kasinag. Oh, di ba? May swimming pool dito oh. Yan oh. Mag-dive ka kasi nag. Sino gusto paligo? Magaling. Kurang kita. Ayun o yung... Ano ba? Kagaya yung, yan o, ang bait ng ibon na yan mga kasinag o. Martinez. Martinez yan. Martinez? Oo. Nagsasalita yan. Nakakita ko nagsasalita niyan sa ano, sa LTO sa Cavite. Doon. Palaruan dyan. Ay, ako maglapit ka sa mga bata dyan. Mga pala baka matindihang English, baka maubos ang English ko. Ano? Mati hindi magsalita ng English yan. Maglalaro. English speaking ang mga dito. Sasakit ang ulo mo. Ay mga wak mga kasinag oh. Yan oh.
Daming mga ibon. Naglilinis sila ngayon. Ay, putang ina mo, Hello, ginagawa may mo. Napakaganda ng halaman. No? Ang ganda ng shape ng halaman mga kasinag. Ang ganda ng shape. Kasi inaalagaan talaga nila. Yeah. Kung kayo magde-date, dito lang. No entrance. Walang bayad. Walang bayad ang pagpasok dito. No entrance fee. Diba? Dito lang yan sa Al Rashadia Park. Yan mga kasinag, andito na tayo. Tayo mga kasinag ay uuwi na. Dumaan lang tayo sa park na yon. Ayan. Tayo mag-seatbelt again. Ba tayo mahuli. Yan. Nakapaglibot-libot na tayo. Nakapag-relax-relax na. Nanggaling tayo kanina sa Nadsyama Park bago tayo pumunta ng fruit market. Port Market Aware. Al-Aware Fruit Market. No, ngayon, dumaan tayo dito sa Al Rashadia Park. Tabi ng metro station. Ayan mga kasinag, malapit na tayo. Tangka ng tubig yan? Hindi. Yan, pag ganyan kasi, ibig sabihin, eskwelahan ng mga babae yan. Ah, yan. Oh. Ay, pag may ganyan. Brain learning. Oh, yan. Bright Learners. Ah, Learners. Private school. oh. Another one. Ah. Bright Learners. Ay, Private school. Ay, hindi pwede tayo dyan. Eskwelahan ng mga babae. Bright eh. Oo. Hindi tayo na pwede mga kasinag. Kasi bright ang usapan. Pwede tayo dito. Hindi tayo doon pwede. Yan. Okay ka namang video. Andito tayo mga kasinag sa parking. Yan. Ayan mga kasinag, andito na tayo sa ating parking. Tayo nakapag-parking na. Mamaya na uli. Hanggang dito na lang mga kasinag. Bye-bye!